Bakit? Yo, what's up mga kawaray, no? So, dahil ball is life tayo, ano pa ba gagawin natin? Dadayo kami ngayon. Pa-shoutout kay Norly. So, nag-aantay pa kami ng ibang player. Daldal ka lang eh. Yan talaga pag Malalakas. pag malalakas, mga import, Import. pa-import. Kaya abang-abang muna kami dito. Mga masama pa yung panahon. Ngayain kahit bangko, laging nauna. Nakakaliw ka dyan, Jay. Ano nga eh, sinuspindi sa sundaling ko na. Oh, bonus life tayo lagi. Mga babae, walang tuwang sa atin. Sa atin yan. Diba? Sa pakinggan kita. Daldal ka lang eh. Yan, babae. Tama. Bola tayo, bola. Hindi ko raw gano'n. Ano, manalo ba tayo sa dayo natin yan? Sa pakinggan kita. Daldal ka lang eh. Hindi, papakagat tayo ng tatlong laro. Tapos sabay uwi. Hindi. Sabay uwi. Pa-scorein mo sila, kailangan. Wala nang bawi. Uy! May labas yan, son. Para mawalan sila ng gana. Ano ba, tumas talon mo dyan? Hindi. Sana, ganda ng sapatos Ganda naman ah. ang sapatos na yan. Tataas yung takbo ko rito. Grabe. Tingin ako sa Adidas yan, 8K yun. Yan, Ano lang yan, just 8 lang yan. eh, sapatos mo dyan, meron ka pa dyan ah. Meron Boss, pa nga rin ako dito. Tara, tandi kay Ase yan eh. Pag marami tayong play. What's up guys, no? So, maghanap na kami ng court. So, tayo na kami. Yung mga ripa pits natin, no? Alright! Withdraw na kami. Mapaperde lagi ha. Yun, let's go! Maukit yan? Ha? Masaukit? Lambot lang. Mailog na lang. Para pasasabta. So guys, bali yung player natin si RR. Yan, si Dexter. Ayun. Yung mga player natin dito. May naglalaro pa. Antay pa natin matapos. Ito yung mga kalaro namin. Ano mo na din? Di naman ako nanginginig eh. Sila ka na dyan. Di naman ako nanginginig eh. Tayo na, nagiginig yung kamay mo. Papa, pasmado. Mamaya pala, ano ko pala to? Shoutout Dito ka mamaya. Shoutout mo muna. Mga waray. Shoutout mga waray nun. Ano pangalan mo sir? Sa pakinggan kita. Gagawin Dexter ng nakabay.
Hello? Hello?
Kala ko naglakad lang eh. Ini na. Money.
Wala pa nagtatapos ah. So guys, panalo tayo. Chamba. Wala skills na. Skill ka? Makashoot. Sabi na. Skill beses na. So what's up guys? Game 2 tayo. Pansin yung kalaban. Depensa. Let's go. Oo.
Hindi ko pala na-videohan. Ah. 5-3. Shout out. Watch out. Five, four. What's up guys? Mali yung mga sulan. Tabla. Tabla mo. Pangalawang laro, tabla. Unang laro, panalo. 16-15 yung score lamang kami isa. Hindi na matulas yung court ko. Yun, yung veteranong player namin, no? Si Tintin. Yan. Daming highlights na pre. Hindi mapigilan, no? Lakas. Matambay na nakit kay Moran pa. Isa pa. Ay, sana matulog. Pagod din ano? Sayang. Laki ng lamang. Laki ng lamang. Sa kapwa tayo na, no? Machi nila tayo eh, no? Oh, Dexter ng Tacloban yan. Guys, nanalo kami guys! Maayo ba? Dito tayo? Hoy!